Bayan po ng San Nicolas, naghahanda na po ang kanilang lokal na pamahalaan kasama po ang Department of Education para sa nakatakdang Pangasinan Division 2 Brigada Eskwela Kick-Off Program sa darating na Mayo at 30. Sa isinagawang pagpupulong ng LGU San Nicolas at DepEd, tinalakay po ang paghahandang isasagawa upang matiyak ang maayos na pagdaraos ng nasabing programa. Kabilang dito ang koordinasyon sa iba't ibang mga sektor at stakeholders na inaasahang makikibahagi sa nasabing aktibidad. Ayon sa mga dumalo sa pagpupulong, inaasahan ding magtatayo ng mga booth ang ilang kalahok kabilang na ang bahagi ng kanilang suporta sa mga paaralan sa pamamagitan ng donasyon, community initiatives at iba pang programang pang-edukasyon. Napagkasunduan ding idaos ang kick-off program sa San Nicolas Municipal Auditorium kung saan inihahanda na ang mga kinakailangang logistics gaya ng stage setup, dekorasyon, seating arrangement at pagkain para sa mga dadalo. Samantala, sinabi naman ng LGU at DepEd na magpapatuloy pa ang mga serye ng kanilang pagpupulong upang plansyahin ang iba pang mga detalye para sa pagsasagawa ng Brigada Eskwela Kick-Off Program. IFM News. IFM News. IFM.